Good day everyone! Today guys, i-discuss natin yung routine nursing documentation namin dito sa US. Dito kasi mga kawan, yung routine na ginagawa mo doon sa patient is mainly based doon sa mga documentations na ginagawa mo. And yung form of documentation or charting natin sa Pilipinas is talagang kakaiba versus dito sa US or kahit doon sa Singapore or some parts in the Middle East. So today mga kawan, papakita ko sa inyo kung paano namin ginagawa, ano yung mga dapat tandaan, and tips para mas madali yung transition nyo pagdating nyo sa ibang bansa or dito sa US. So stay tuned and watch to the end. I'm Nurse Juan Cruz, your OFW nurse. Disclaimer lang guys, itong didiscuss natin is based on my personal experience and sa mga experience ng mga kasama ko. So if mga things na gusto nyo i-add in, please comment down below lang, okay? Also, yung EHR or Electronic Hospital Records is nag-iba-iba dito sa US. Maraming program sila guys or different kind of systems. Like sa akin mga kawan, pagdating ko dito sa hospital namin, yung program na ginagamit namin is Cerner. After 1 year, nag-switch kami to Meditech. So may iba-iba mga programs ginagamit. Ang sabi nila is Epic ata yung may medyo mas magandang klase ng program. Also, yung Cerner na ginamit namin nung una is medyo nag-iba-iba. May different versions sila. Yung versions na ginamit namin before is medyo luma as compared sa mga ginagamit sa mga mas advanced or mas malaking hospital sa US ngayon. Ang maganda lang dito mga kawan, kahit iba-iba yung program or systems nila dito, yung basis ng charting nila is halos the same lang or yung essence mismo, which is yung mga forms of documentations na i-discuss natin dito. Ibang program, iba lang yung form kung paano nila ginagawa to. Like yung system nila clicking or like yung tabs, iba lang yung format nun. Pero yung essence mismo, halos the same lang. Kahit dun sa mga kasama ko na travel nurse, ang sabi nila nung nag-try nila yung Meditech or Cerner, halos similar lang na dun sa mga Epic na ginagamit nila sa ibang hospitals. Which is a good thing kasi mas madali yung transition. Also, ito rin yung mga forms na ginagamit namin back sa Singapore, pero medyo paperworks pa kami nung bago ako umalis dun eh. Ang kaiba lang is digitalized na pagdating ko dito. Also, na-promise ko sa inyo mga kawan, yung ER to floor admission or yung sa ward admission, di ba? But before tayo dumating doon, ito muna. Kasi halos lahat ng di-discuss natin ngayon is part po ng admission documentation. So part talaga siya. Malaking, mas mahabang topic kasi yung ER to floor admissions eh. So ito is almost half na. Kasi yung ER, medyo mas marami pang gagawin na documentation eh. For the admission, I mean. So, ito muna. Also, I tried to find as much as screenshot I can sa online, pero medyo hirap talaga guys eh. I think like may mga rulings ata. So, bear with me na lang sa mga things na kuha ko. Idadaan ko na lang sa discussion. So, start tayo. Number 1 or pinaka-common na documentation po is yung physical assessment. Ito po mga kawan, kailangan mo gawin to every shift or every during admissions, kailangan mo gawin to. So you really need to know how to do an assessment po. Usually sa programs po, ang ginagawa nila dito is system by system. For example, neurological system po. Papakita doon if nakalagay alert, oriented, confused ba yung pasyente, to place, time, date, and etc. So, ang gagawin mo dito is kailangan mo lang itik-tik-tik lang kung saan nag-a-apply doon sa patient na yon. Example, di ba sa Pilipinas yung ginagawa natin is yung charting like yung receive patient, alert, oriented, times 4. Di ba ginagawa natin yon? So, dito ang gagawin mo is itik mo lang if alert, oriented, to time, place, and etc. Then, if confused yung pasyente, tick mo lang confused. Tapos, itik mo kung saan siya confused. If sa time ba, or sa place ba, or sa person. So, parang ganun lang. So, ibang parts guys, like yung respiratory system. So, dito, you definitely need to use yung stethoscope. Pinakita ko sa inyo yung videos kung paano mag-auscultate, diba? So, you really need to learn kung paano gawin to. Kasi nga, i-document mo to siya. Example, kailangan mo i-take if yung narinig mo dun sa pasyente or na-auscultate mo dun sa pasyente, if clear lungs ba, or if may crackles ba, or if may coarse crackles ba, or wheezing, and if saan mong narinig, if sa right upper lobe, or left lower lobe, or mga ganun. So, you really need to determine po kung alin doon. So, normally, tick lang eh. Tick lang kung alin doon yung applicable sa pasyente. Pero guys, hindi ibig sabihin na tick-tick lang. Kailangan mo lang check lang laging without doing the assessment. Ninja moves guys is not advisable, okay? Hindi advisable guys. Lalo dito sa US. Legal document to. And pagdating dito sa US guys, normal talaga ang kasukasuhan and tinatawag ka sa court. And mostly, ang nire-review nila is yung mga documents na ginawa mo for that particular shift. So, you really need to be accurate as much as you can. And yung assessment skills natin is kailangan talaga nating level up pagdating dito. So, isa to sa mga major difference na ginagawa natin dito sa US versus doon sa Philippines.
Then iba pang parts ng systems mga kawan is like yung cardiovascular, yung heart rhythm, yung blood pressure, or yung integumentary or yung sa skin if may wound ba yung pasyente or if may pressure ulcer. So lahat ng yan kailangan mo i-document. So mostly is like select all that applies dun sa particular patient, yung nag-fit sa kanya, hindi mo na kailangan isulat eh. So halos lahat may options na binibigay sa'yo. Kailangan mo lang talaga malaman kung ano ibig sabihin ng mga terms na yon. So major transition mo dito mga kawan is malaman ano yung mga terms na or yung mga meaning ng mga terms na to and kung paano mo i-apply dun sa assessment skills mo. So, during admission mga kawan, ito yung sa pinaka-importanteng documentations na kailangan mong gawin sa pasyente. Kasi ikaw yung number one eh. Ikaw talaga yung mauna. So ikaw yung fa-follow ng mga next sa'yo. And honestly, ibang mga tao dito guys, is medyo copy-paste na lang. Copy-paste ng unang documentation, tapos doon nila binibase. So, example, if may wound yung pasyente or yung pressure ulcer, tapos ikaw yung nag-admit, hindi mo nakita, tapos hindi mo na-document. So, if mangyari doon, pwede i-claim ng pasyente na ang pressure ulcer na yun ay nag-start during sa hospitalization na yun and hindi before admission. So, red flag yun, medyo magkakaroon ka ng problema doon. Assessment during admission time is really, really important, like thorough assessment. So dito pala number 1 for mga kawan is I'm sure na-feel nyo na yung major difference na ginagawa natin sa Philippines. Alam ko nag-assess tayo sa Philippines but not as thorough as yung ginagawa namin dito na routinely per shift, di ba? For all the patients. So, see the difference? So, next tayo. Then yung next for mga kawans is yung clinical roundings. Dito sa US, you have to check your patient every hour. Kailangan mo physically makita yung pasyente every hour po. If hindi man ikaw, like yung primary nurse, it's either alternate ka dun sa nursing aid mo. So, before sa amin sa isang floor, every 2 hours ako magtitingin, every 2 hours din yung nursing aid ko. Alternate. But sa particular floor ko ngayon kung saan wala akong nursing aid, ako yung kailangan mag-check every hour. Kahit titignan ko lang. Titingnan ko lang if anong position siya, if naka-left, right, sitting, or naka-supine, or kung nag-ambulate ba. And i-check ko rin mga safety features, lalo na yung mga patient na kailangan, may mga fall precautions na kailangan in place. For example, if yung bed niya is on the lowest position, if naka-on ba yung bed alarm, if nakataas ba yung side rails. So lahat ng yan, kailangan kong i-document every hour. This is mainly for safety features, particularly sa mga patient na medyo fall risk. So you really have to do this every hour. Kasi if you didn't document this properly, medyo baka pwede kang balikan ng mga tao dito eh. For example, nag-fall yung patient and nakita sa documentation mo na hindi ka nag-rounds, hindi mo na-chinek yung pasyente na yon, hindi nakataas yung side rails o hindi naka-on yung bed alarm, so magkakaroon ka ng problema. And like I said, legal document to. So if ever nagkaroon ng problema yung pasyente na yon, pwede kang balikan sa korte and i-review nila lahat ng na-document mo. So you really have to be accurate and mostly you have to be able to do this thing as much as you can. Also, for those patients na mataas yung risk magkaroon ng pressure ulcer. So, dito makikita guys, if tiniturn nyo yung pasyente, if tiniturn nyo every 2 hours, isa sa mga rulings to eh. So, pag bed bound yung pasyente, kailangan mo i-turn siya every 2 hours. So, if ever nakita na sa documentation mo or documentation na kasama mo na halos flat lang siya buong shift and nagka-develop ng pressure ulcer, so, sa'yo babagsak yan. Unless na lang if yung pasyente is nagre-refuse mag-turn. So, make sure guys to document po na nagre-refuse yun para at least maprotektahan mo sarili mo. The next for mga kawan is yung fall risk assessment. Dito mga kawan, assess mo lang if anong category ba nagpo-fall under si patient mo for the fall risk assessment by answering few questions. Kasi kada answer is may equivalent score yan and sa dulo, itatali mo yan para ma-check mo if anong category siya mag-fall. If low risk, medium risk, or moderate risk, or high risk. Then kada category, may mga different preventive fall measures na kailangan mong gawin para doon sa particular na patient na yun. So, yung mga ibang typical questions doon na nakalagay is, example, if yung pasyente ba is uminom ng mga medications na pwede mag-cause ng fall doon sa pasyente. Example, yung mga BP medications na pwede mag-lower down ng blood pressure niya ng sobrang baba, na pwede mag-cause na himatay or may cause fall. Tapos, if like sedative, di ba? Or yung mga diuretics na pwede magpa-urge sa pasyente na pumunta agad-agad doon sa bathroom. Kung saan nagmamadali yung pasyente pumunta sa CR na pwede mag-cause ng fall. Or kaya yung mga history ng episodes ng fall before. Or yung past medical history niya if meron siyang nagdudulot ng fall. Example, yung mga seizure episodes niya or yung may demented patient kung saan pwede siya maging confused and mag-trip over or basta na lang bumaba sa kama without knowing na hindi na pala siya nakakalakad. So, you really have to put in or place in your fall preventive measures as much as you can. For example, nahulog yung pasyente na yon, tapos hindi mo nalagay yung mga dapat na preventive measures na ginawa mo dun sa particular na patients na yon, yari ka. Lalo if nagkaroon ng problems doon sa pasyente na yun, example, nabalian ng buto, nagkaroon ng stroke, or worse, ng kinamatay niya.
So, you'll definitely have problems, guys. So, safety is really important dun sa pasyente na yon. This is a form of protecting yourself na rin. Protecting your license. Also mga kawan, yung fall dito is big issue po. Big issue dito kasi pwede ito mag-cause ng mga legal issues doon sa hospital na yon. Also, dito yung kultura kasi nila dito is usually yung pasyente mag-isa lang doon sa kwarto na yon. Hindi katulad sa Pilipinas kung saan yung mga relatives natin, halos buong barangay, di ba, nag-overnight doon sa pasyente na yon para bantayan or alagaan yung pasyente na yon, di ba? Dito sa US, usually pinapauwi lahat ng mga relatives. Walang nag-stay over. Bawal yung maglagay ng mga kama, yung mga ganon. Unless na lang if nag-request yung pamilya na yon. So dahil dito mga kawan, mas mataas yung chances nila mag-fall. Particular dun mga pasyente na medyo demented. And adding to that, di ba na-mention ko before na bawal itaas yung 4 na side rails dun sa pasyente na yon. Kasi it's a form of na restriction or parang kinukulong mo yung pasyente dun sa kama na yon. Which is bawal po. Bawal po dito sa kanila yon, legally. So you really have to have 1 or 2 rails, bedside rails open para makadaan yung pasyente. Kahit na confused pa siya. You can only do that po if may order kayo galing sa doktor. So mga kawan, you really need to practice or put into your mentality about yung safety measures pagdating sa fall. Like make sure na yung bed alarm lagi naka-on or yung mga side rails medyo nakataas. And yung call bell, mga kawan, is dapat medyo within reach para pindutin niya. And orient mo sa kanya. Every time pagdating mo lang sa shift mo, pag start pa lang, sabihin mo na, please call me if you need to step out of the bed. I don't want you to fall and cause you to have more problems for you and your family. Like gonna break your bones or gonna have some head contusions. And ending up having to stay longer here. So please call me, okay? So kada start ng shift ko, sinasabi ko talaga yan. Particularly sa mga patient na hindi masyado nakakalakad ng maigi or kailangan ng assistance. Yes, tinatakot ko sila, pero they have the right. They have the right to know yung mga risks na pwede mangyari sa kanila. It's a form of protecting themselves and yourself na rin. So for me, this method really works for me. For now, wala pa naman ako fall and mas naniniwala sila kasi nga natatakot sila and na-aware sila na pwedeng mangyari. So, next tayo. The next po is yung peripheral assessment. Dito every shift guys, kailangan nyo i-check kung okay ba yung IV line nyo. So you have to check if wala bang redness, patent ba, hindi ba swelling, walang leaking. So you have to do all those things. Kaya dun sa mga pasyente na walang IV fluids, yung mga naka-hep-lock lang or saline lock, so kailangan mong i-check yung patency. You have to do this because for emergency purpose. Meron kang accessible na IV line. Kasi example, if hindi mo na-check tapos nag-emergency, tapos kailangan mo mag-push na medications, tapos na-find out mo na hindi pala nag-work or nagli-leak or nagba-block. So, magkakause ng issue sa pasyente, di ba? So, that one is a must. So, you really have to make sure that you have a working IV line po for your particular shift. The next naman kawan is yung nursing care plan. Ito kailangan din namin gawin to per shift. Similar to sa ginagawa natin sa Pilipinas, kung saan yung mga like nursing diagnosis, like ineffective airway clearance, impaired gas exchange, pain, knowledge deficit. Back in the Philippines po, alam ko ginagawa namin to, tapos may mga details pa kada baba. Example, may subjective, objective, intervention, plan, and evaluation. Diba? Ganon yung part sa Pilipinas, which is I really hate. Honestly, I really hate yung part na yan kasi ang haba. Kailangan mo isulat lahat. Tapos nakarank-rank pa, tapos kailangan mo pa i-close yung charting at the end of your shift. Dito wala na guys. Dito ang ginagawa namin is, kikiin mo lang kung ano yung problema. Example, dumating yung pasyente is may pneumonia. So, kikiin mo doon about pneumonia, tapos may lalabas na siya mga nursing diagnosis na appropriate doon sa particular na patient na yon. Yun yung like sinabi ko earlier, like ineffective breathing pattern or impaired gas exchange. So, siya na mismo maglalagay nun. Tapos, pipili ka na lang. Pipili ka na lang doon kung saan yung number 1 priority mo. Parang i-rank. 1, 2, 3, and 4. Tapos, pag documentation naman, ang lalabas na siya mismo doon if ano yung mga interventions na gagawin mo or yung evaluation kung na-meet mo yung mga things na yun. Example, na-meet mo ba or partially met pa or ongoing pa yung treatment. So, halos same lang sa ginagawa natin sa Pilipinas, pero halos tik-tik-tik lang or like choose lang, ranking lang, di ba? So, which is mas madali. Like for me, ang bagal ko magsulat guys eh. So, really happy na ganito na yung program, mas computerized or digitalized na. Ito yung number 1 na nagpapatagal sa akin ng work ko back sa Philippines. Kasi ang pangit na ng writing ko, ang bagal ko pa magsulat. So, GG. So, dito, lahat ng charting na ginagawa ko, 5 minutes per patient, I'm done. Mas mabilis ako sa computer. Medyo magaling ako sa computer. So, mas okay ako sa setup na ganito. Next.
The next form naman po is yung Braden scale. Ang purpose ng form na to is to know po yung risk ng pasyente na yun in developing pressure source. Usually may 6 questions lang na tinatanong dito. Tapos i-answer mo lang or ititik mo lang kung saan siya nag-fall doon under. Like 1, 2, 3, at 4. Tapos sa dulo po, i-add mo lahat ng numbers na yan. Tapos doon mo makikita kung saan mag-fall under yung patient mo. Example, if 15 to 18 yung score niya, medyo mild to wala lang. Or moderate, 13 to 14. Tapos high risk if 10 to 12. Tapos kada category po, may matching preventive measures yan for that particular patient. For example, if nasa moderate risk yan, kailangan mo lagyan na ng Mepilex border doon sa puwet niya or Mepilex sacral border sa puwet niya to prevent forming yung pressure source na yon. Unless na lang nagre-refuse yung patient na yon. Pero you need to offer. So if example high risk na, so kailangan mo maglagay ng air mattress doon sa patient na yon. It really depends. It depends po sa programs na ginagamit nyo. I-base nyo lang lahat ng gagawin nyo doon mismo sa criteria ng preventive measures na ipapakita per category. So it's a must po for us to do these things para to prevent po developing pressure source sa shift natin or during sa time na nag-handle tayo sa pasyente na yon. Kasi if hindi, like I said, syempre, babalik sa'yo yan. So, next tayo. The next po is yung vital signs. Dito is usually ginagawa namin is every shift or every 8 hours. Tapos yung shift namin is every 12 hours lang eh. So minsan once or twice lang. Hindi katulad sa Pilipinas kung saan usually every 4 hours, di ba? Standard sa atin yun na every 4 hours. Kahit ano pang oras or part ng gabi, ganun yung timing. Then dito is rare sa kanila makita mo na gumagawa ng hourly vital signs. Particularly dun sa mga pasyente na wala namang procedures. Pag in-endorse mo sa mga Amerikano dito, ang sabay nila, hourly? We don't do hourly here. This is not a step-down unit or an IC unit. The doctor should have known. Oh my God! Wow! Ganun yung sinasabi sa akin ng mga ibang ka-endorse ko dito. Pag sinasabi ko sa nila na medyo hourly yung order ng doktor or in-order niya sa system. Unless na if yung pasyente is yung may procedures or from the procedures. Example, post-op. So, kailangan nila i-comply yung every hour or every 30 minutes. Depende sa order. For that particular time lang. Tapos, like for blood transfusion, of course, kailangan nila gawin yun. Tapos, FYI lang mga kawan. Ibang system or ibang program, iba yung mga protocols when it comes to blood transfusion. Particularly sa vital signs. For example, dun sa Cerner kami, ang vital signs is the same as sa Philippines. Every 15 minutes for 1 hour, every 30 minutes for 2 hours, tapos hourly then after. Diba? Ganun sa atin. So, ganun din sa Cerner. So, pero nung nag-switch kami sa Meditech, ang nire-request niya lang sa amin is once 15 minutes, tapos once 30 minutes, tapos once 45 minutes, tapos hourly na. So, ganun lang yung programming. So, it really depends po sa systems na ginagamit nyo for that particular way kung paano kayo mag-vital signs. Then, if ever yung patient po is mataas yung blood pressure niya, medyo like 170 o 180, normally ang ginagawa nila dito is pinapa-request pa na ulitin gamit yung manual blood pressure cuff. Ganun sila. Same lang sa Pilipinas, diba? And normally gusto nila is yung staff nurse talaga ang gagawa. I don't know why, pero yun talaga eh. Then unlike sa Pilipinas, dito is normally kinikiin lang namin yung sa system, yung mga vital signs na yun. Indicate lang namin if manual, automatic, tapos pasok na yung sa system. Hindi mo na kailangan gawin like ginagawa sa Pilipinas, yung kailangan mo pa yung mag-graph, yung mga linear graph, diba? Uso sa atin yun. Gagamit ka pa ng ruler, tapos dapat maganda yung pag-line mo, diba? Para mas malinis tignan. Dito wala na. Tapos si doctor na bahala sa system if gusto niyang tingnan via numerical or via graph. May way si system na i-convert na lang niya automatically. Which is nice, diba? Then like sinabi ko sa inyo mga kawan, minsan sinasnab ng mga nurses dito or yung nursing aid, yung mga orders ng doktor. Particularly if like Q2 or Q4 yung maka-order, minsan hindi nila ginagawa yan mga nursing aid natin. So kung kailangan mo gawin is i-notify mo sa kanila or kaya gawin mo na lang. The next mga kawan is yung intake and output. Dito usually ginagawa namin is per shift lang. Kahit still guys, madali lang kasi halos lahat may gamit naman kami dito. Like yung sa pinakita ko dun sa CSR hall ko, diba? Madali lang mag-measure ng mga fluids kasi may mga gamit ka. Tapos ang maganda dito mga kawan, hindi mo na kailangang tignan yung IV fluid level mo bago mo i-endorse dun sa next shift mo. Kung saan normally sa end of the shift, tinitignan natin yan, di ba? Tapos kinukompute natin kung ilang yung fluids. Tapos after mo ma-compute, ma-realize mo na delayed. Tapos malalaman mo na under pala siya isang nephrologist na toxic. Kung saan kailangan strict talaga yung IO. So, alam ko, iba sa atin, para-paraan na guys, di ba? Para-paraan na para itama lang yung IV fluid level bago i-endorse dun sa shift na yon. Minsan bahala na. Bahala na si Batman kahit minsan nag-over yung fluids na binibigay doon sa pasyente na yon. Basta lang ma-endorse mo sa tama doon sa nurse na yon and hindi ka mapagalitan ng doktor na yon. Di ba? Alam ko yan. So, lahat ng mga yan kawan, hindi ko na pinoproblema yan dito sa US. Kasi meron na kaming IV pump eh. Kada IV fluids, may IV pump ka na.
So, automatic na yan. And maganda dito sa amin is nakalink po yung medication administration record namin. And minsan yung sa dating program po, yung Cerner mismo, is nakalink po doon sa intake output namin. So, papasok talaga siya doon. Hindi mo na kailangan i-document lahat na yun. Isusulat mo sa IO. Hindi na. Si system na bahala doon kasi nahawak mo na yung medicine. Automatic programming na. So, talagang mas madali. But, if hindi nakalink yung pump nyo doon sa system ng intake output nyo, so, ang gagawin nyo na lang is i-make sure nyo, yung sa IV pump nyo, is i-clear out nyo before ng start ng shift nyo and at the end ng shift nyo. Para makita nyo kung ilan talaga yung IV fluids na pumasok for that particular shift. Or minsan po, hindi nakalink yung medication administration record nyo versus doon sa pump na yon. So, ang gagawin mo is, if nag-stamp yung IV pump, isa-set up mo din doon sa system mo, na isa-stop mo din siya para medyo mas natali sila. So, pag nag-restart na yung leak sa pump, like if bumalik na yung pasyente after na mag-shower or something, so, isa-start mo yung pump, isa-start mo ulit sa program mo para mas magtali siya. So, iba-iba. Depende sa programs and depende sa systems na meron yung hospitals nyo. Pero honestly, hindi sila ganun ka-strict as compared back sa Philippines, lalo sa mga private hospitals natin sa Pilipinas. Hindi sila ganun ka-strict guys eh. Like I mentioned to you before na if ever yung IV fluids, nafe-feel ko yung masyadong mabilis for this particular patient, hihinahin ko lang yan. Ako na bala dyan, ako na maghihina doon. Si doctor, intindihin na lang niya kasi part ng responsibility ko as a nurse dito sa US yan. So, iba-iba. The next po is yung charting or yung nurse's notes. Sa Pinas kasi mga kawan, di ba, ang uso sa atin is pabaan. Novela is life. Lalo na pag toxic yung pasyente, minsan inaabot tayo mga 2 to 3 pages per patient. Para i-document lahat. Di ba kasi yung ruling sa atin sa Pilipinas, what is not written is not done. Di ba ganun tayo? Kasi dito sa kanila mga kawan is minsan wala na talaga nurse's note. Kasi isang word man lang or like one sentence, minsan wala. Ganun yung uso sa kanila. Hindi lang sa amin sa hospital na to. Kasi kahit yung mga travel nurses namin, ganun yung practice nila. Katiwiran nila, like I said, is part na lang physical assessment na yun. And hindi mo na kailangan isulat mga yun kasi redundant na. Normally, nagda-nurse's note na lang kami if may mga things kami na gusto namin i-emphasize or if hindi part ng assessment tools na ginamit namin earlier. Or yung mga things na gusto mo i-address doon sa doctor or ibang parts ng medical team. So, dito namin nilalagay ito. Example, if may telephone order kami from the doctor, so dito na kami mag-document. Or example, if may mga incidents na may nangyari na gusto namin i-document or protect yung sarili namin, so isusulat namin dito. And usually like particular words lang, the shorter, the better. Keep it simple, ika nga. So, novela is not alive dito. Minsan, wala. Which is really good for me. Then next sa mga kawan is yung tips for charting. If napansin nyo guys, halos tik-tik-tik lang lahat. Halos ganito lang. Halos lahat ng mga assessment is select all that applies lang. Kailangan mo lang talaga malaman ano yung mga meanings na to and paano mo i-apply sa pag-assess mo dun sa particular patient na yon. Nung bago ako mga kawan, it took me like 30 minutes para gawin or accomplish kada form na to kasi hindi ako familiar. Pero ngayon, after doing like for a few months, per patient guys, mga 5 minutes lang. 5 minutes, tapos ko na yung lahat. Ganun lang kabilis, di ba? 5 to 10 minutes yung average. Do your research practice and it will be faster after few weeks or a month para sa inyo. The next po is click responsibly. Kailangan nyo talaga seryosohin yung pag-document nyo or pag-tick nyo doon sa mga charting na yon or documentation na yon. Kasi, like I said before, uso po yung kasuhan dito. Then yung ibang mga kaso mga kawan is minsan inaabot ng mga years bago ka tawagan doon sa korte. So, mostly, limot mo na. Limot mo na kung anong mga chinarting mo doon sa particular patient na yun, di ba? So, you really have to make sure na tama yung documentation nyo to protect yourself in the future. Kasi minsan, hindi mo alam na may impending kaso pala yung pasyente na yon na kung saan damay ka doon. So, you have to make sure na tama yung lahat ng ginawa mo for that particular case. Also, ingat pala sa mag-take or pagsagot doon sa mga documentations na yon. Kasi nga, since system siya, automatic yung programming na to. So kung ano yung mga tinik mo or yung sinagot mo, minsan may akibat na automatic na protocols siyang nilalagay doon sa system na yun. For example na lang, sa previous program namin yung Cerner, if ever yung pasyente may mataas na WBC, tapos ang nilagay mong heart rate is mataas, tapos yung RR na dapat normal lang, tapos nagkamali ka, nilagay mo ng above normal, ang mangyayari, si system mag-order ng sepsis protocol, particularly doon sa pasyente na yun. And yung mga orders, example, mag-hook ng IV fluids, magkuha ng blood culture, magkuha ng lactic acid, yung serial lactic acid. So may mga automatic na order na papasok sa system. Minsan without you knowing. Kasi minsan busy ka sa bedside. So pagkiin mo,
pagpunta mo dun sa bedside, may nakapasok na pala mga orders, particularly directed sa ibang mga departments, like dun sa phlebotomist or laboratory department na kailangan gawin mga particular na thing na to. So, minsan magugulat ka na lang. So, magkakaroon ng inconvenience ng pasyente dahil lang sa mali sa paglagay mo ng vital signs. So, you really have to be wary. Depende po sa programs nyo or depende dun sa hospitals kung paano yung protocols nyo. Pero like sa amin, medyo may ganitong consequences. Lahat ng ginagawa mo. I'm not sure sa ibang programs like sa Epic or ibang system sa ibang hospitals. If isa kayo sa mga may ganong programs, please comment down below if ganon din sa inyo. I'm really curious kasi, like I said, ilang months na lang, tapos na ako sa kontra ko, di ba? So I'm trying to sort out kung mga things na kailangan kong pag-aralan or tingnan pagdating ko sa ibang mga hospitals. The next po, isa sa mga common na ninja moves is copy and paste. Sa documentation po, uso po dito is yung copy-paste. Hindi naman literally na kinakopy tapos pinipaste mo agad. Ang gagawin mo lang is babasahin mo yung ginagawa ng previous shift na yon. So titignan mo kung paano nila ginawa yung assessment, kung ano yung mga fill up nila para at least may idea ka. Kasi minsan kung bago ka, hindi mo alam kung anong i-fill up eh. So maganda, tingnan mo lang. Tingnan mo lang yung anong sinulat niya para at least may continuation ng care doon sa pag-document mo. Lalo if magaling yung ka-endorse mo, makikita mo kung paano siya mag-chart or document, makikita mo talaga if meron kang na-miss out. For example, if may nakita ka doon sa lang assessment niya is may narinig siyang crackles doon sa right lower base, tapos nung nag-assess ka is hindi mo narinig yun. So pwede mo gawin is i-try mo i-validate. Balik ka doon sa patient na yun, pakinggan mo ulit doon sa right lower lobe niya to see if tama ba talaga na meron talaga or wala. So, pwede mo to gawin mga kawan, pero I don't recommend this doing often. So, you really have to rely on your own assessment din per shift. Make sure na properly ginagawa nyo. Kasi minsan yung mga naunang nagdo-document, lalo yung mga pasaway, minsan storya-storyahan lang eh. Ganun, fake news. So, kung nag-fake news tapos ginaya nyo lang, edi fake news ka na rin, di ba? So, kung magkaroon ng problema, problemado ka rin. Depende sa program na ginagamit nyo. For example, dito sa Meditech na ginagamit namin ngayon, you can put side by side yung mga documentations na ginawa ng previous shift for this particular form. So, madali lang mag-compare from one shift to the other. May mga iba-iba pang types or forms or documentations na kailangan mo i-accomplish per shift dito sa US. Ito yung medyo common or medyo similar sa dalawang systems na ginamit namin, which is Meditech and Cerner. And most sa mga documents na kailangan mo i-accomplish is makikita mo sa isang particular page. Sa Cerner, ang tawag nila dito is task list. Dito naman sa Meditech, ang tawag nila is yung work list. So, iba lang yung terms pero halos lahat ng forms na kailangan natin i-accomplish is halos the same lang and makikita sa mga pages na to. So, yung mga forms and documentations or yung protocols na ginagawa natin sa mga pasyente natin is dependent po doon sa system na yon and based na rin doon sa particularly sa protocols ng sinet up nyo ng hospital nyo. So, if may mga things kayo guys na gustong i-comment or suggestion or gusto nyong i-add in lang, please comment down below lang, okay? So, mga kawan, thank you for watching. Sensya na kung minsan mabagal ako mag-post ng video. Medyo mahina yung kalaban eh. Lalo na minsan kung nag-overtime ako or medyo busy sa work or minsan inantok na ako. So, minsan hindi na ako nakapag-upload or nakapag-record para sa inyo. So, please bear with me guys. Also po, thank you sa mga magandang comments na binigay nyo sa akin. Talagang appreciate ko yan. Lalo na doon sa mga nagko-comment na hindi daw talaga nila skip yung mga ads habang nanood mga videos ko. Thank you talaga guys. Pero if kailangan nyo, skip nyo lang, okay? Walang problema yan. Pero if gusto nyo tumulong, pwede naman i-play all nyo habang hindi kayo nanonood or habang tulog kayo. May play all button naman dyan, automatic na yan. Kinonsinti. So, again, bago dyan or hindi pa nakapag-click ng subscribe button, please click the like button, subscribe button, and share po sa mga friends and relatives nyo. Again po, thank you for watching and thank you for subscribing. Ako po ulit si Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Thank you, God bless, bye-bye. Stay safe.